Audio Jungle. What's up mga katropa? So mayroon tayong Ford Taurus 2017 model. So wala siyang cranking nito. So i-check muna natin sa computer kung ano yung naging problema nito at saka paano i-basic troubleshoot ang isang sakyan na hindi umandar. I-check natin sa computer. Ford Taurus 2017. Tapos start new session, pause all other. Check natin. Yan mga katropa, yan ang lumalabas sa computer. Wala siyang communication from PCM to the scanner. So i-cranking natin. Wala siyang cranking. Dapat itong transmission, galawin natin yung transmission. Dapat ito may pula yan dito. Pag nilagay mo sa reverse, dapat pupunta sa reverse yan. Yung pula. Yan wala. Wala siya. Wala talaga siyang cranking. I-basic troubleshoot natin kung paano natin i-troubleshoot yung sasakyan na hindi umandar. So, check muna natin yung PCM power relay. Anong fuse to? Number PCM number number 69, 20 amperes. Ito. Mayroon siyang supply na kuryente papunta sa PCM. So ito yung dito rin nakakabit yung fuse sabay body control module niya. Mga katropa, okay naman yung fuse niya, wala naman siyang putol. So titingnan natin yung punta doon sa may PCM. Titingnan natin kung may supply, baka may putol yung wire. So mga katropa, yung PCM niya dito yan nakalagay sa may likod ng engine, dito sa may wiper. So may takip yan dito, plastic, tatanggalin na natin, tapos dito sa ilalim yan. So ito yung PCM niya. Ito yung PCM niya, power train control module. So tingnan natin yung ground, kung may ground. Apat yung ground yan. So mayroon siyang ground. Tingnan natin yung supply. Supply nito. So mayroon supply. Ito yung ignition papunta sa may BCM, body control module. Tapos ang BCM papunta sa run and start relay. Tapos yung relay papunta naman sa PCM. Yung PCM magbibigay ng kuryente sa start relay, tapos sa starter. Ito naman yung pag may problema ang transmission lens mo, hindi mo mapapaandar tong sasakyan. So kailangan pag nag-troubleshoot ka, katulad ng mga bagong sasakyan ngayon, yung starter nya kasama nagbibigay ng signal yung transmission lens. So mga katropa, na-check natin yung galing ignition papunta sa BCM. Mayroon naman siyang current, mayroon naman supply na kuryente galing sa ignition papunta sa BCM, papunta sa may power train control module. So mayroon naman siyang power supply. So na-check ko naman yung transmission lens. So okay naman yung transmission lens. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung naging problema ng walang communication sa PCM papunta sa computer. Ayaw mag-cranking. So ipapakita ko sa inyo kung saan ko nakuha yung problema ng sasakyan na to. Ito yung sakit na galing sa PCM papunta sa may makina. So kailangan buksan natin ito. Ganyan. Tanggalin yung plastic.
ito yung nakita ko dito. Lubog yung sakit niya, yung pin. Kaya hindi umaabot yung kuryente, kaya ayaw umandar. Walang cranking. So ito binalik ko na to. Siguro aandar na ito. So ganun lang mga tropa kung paano mag basic troubleshoot. So kailangan natin buksan, i-check natin isa-isa lahat ng sakit. I-check natin. So ayun mga tropa, binabalik ko na yung computer sa dating pisto niya. Shout out pala dyan sa pinsan ko kay Lo Algas dyan sa Santulan, Pasig. So yan ang pinsan ko na very supportive para sa akin. So mga katropa, testing natin start yung makina ko, andar ba siya? Tingnan natin yung andar. Start! So umandar na siya. Tape, Siara! Tape! So mayroon siyang leak dito sa may hose sa transmission. So ipabalik na lang natin yung electrical, ibalik na sa pisto. Tapos pag okay na to, balik na lahat, i-road test natin. So mga katropa, naibalik na natin lahat, yung cover, yung electrical na ibalik natin sa tama. Lahat ng tinanggal natin na ibalik natin. Mga katropa pala, pag kailangan yung wiring diagram sa akin, basta light na sasakyan, American, Japanese, Korean, Europe car, online na yung wiring diagram ko dito. I-comment nyo lang sa baba kung kailangan nyo ng wiring diagram, kasi bibigyan ko yun ng wiring diagram. Online po ako ang wiring diagram ko. Kaya lang hindi natin ma-start yung makina kasi nga may tulo yung transmission, may leak yung hose ng transmission. So kailangan i-ayusin muna yan. Tapos pag naayos, i-road test. Yan po yung mga langis niya. Huwag kalimutan, please subscribe to my YouTube channel, Auto Diagnostic PH, para lagi kayong updated sa mga videos ko at marami kayong matutunan.